Precious Heart presents I Love You, I Love You Not, I Love You a Little, I Love You a Lot. Pangarap ni Siren ang ma-inlove ng totoo gaya ng mga napapanood niya sa mga paborito niyang Korean novelas. Kaya naman, nung dumating ang lalaking matagal na niyang hinihintay sa kanyang buhay, hindi na siya nag-aksaya ng panahon. She made her existence known to the man of her dreams. Nagpanggap siyang katulong para lang mapalapit dito. Pero ang naging tingin nito sa kanya ay isang bangungot na hindi nito maalis-alis sa tabi nito. Tuloy ay laging mainit ang ulo nito, lagi siyang inuutusan, sinisigawan at pinagbabagsakan ng pinto. Pero hindi siya sumuko. Baliwala iyon sa kanya as long as hindi siya pinapalayas nito sa bahay nito sa kabila ng gabundok niyang kapalpakan. Hanggang isang araw, dumating ang sarili niyang bangungot sa katauhan ng fiancé nito.